Gagawin natin dito, yung TMX na to. Yung starter daw, hindi daw tumutuloy. Kaya gagawin natin dito, troubleshoot natin yung wiring ng starter. Kaya, nagre-regondo lang. Ito, check natin to yung relay. Ito yung main supply ng relay, umiilaw siya. Lagyan natin yung test light dito, tapos i-start natin. Umilaw siya. Ito, yung starter motor. Tatanggalin na natin to, dalawang lock lang to. Gamit natin yung 10mm. Bubuksan na natin to gamit yung socket na 7. Luwagan natin to. Dahan-dahan. Yun. Dito naman tayo sa kabila. Magbukas. Matigas masyado. Yun. Masyado na siyang makarbon. Yung washer na isa. Tapos ang kanyang nalalagyan. Yan. Ito na yung ano niya. Ito madumi na to. Yan, dilinisan natin yan. Liliyain natin. Tapos yung carbon brush. Kung nakikita nyo yung carbon brush, yan, goods na goods pa to. Goods na goods pa yung ano nya, carbon brush nya. Wala pa to sa kalahati. Wala pa sa kalahating bawas yan ha. Dilinisan lang natin to. Pero yung carbon brush nya, god na god pa yan. Linis lang. Yan, nawala agad yung ano nya. Ito na yung muling lilinisan. Yung dalawang washer. Okay na yung paglinis natin. I-install na natin. Yan, magsisimula na tayo mag-install. Ito yung ano niya. Ito yung timing mark niya. Ito, tapos ito, dapat magkasubo yan dyan. Magkasubo dapat yan dyan. Yun. Bigas, kasi may bagyan. Ganito na lang, papasok na. Isa-isa natin tanggalin. Tanggalin na natin ito. Kasi yan. Yan. Yan, may pasok na natin. Ito. Sunod na natin yung water dito. Ito mo ng o-ring. Lagyan na natin yung takip. Lagyan din natin yung o-ring nya. Ito naman na washer. Pag okay na yung washer, takip ulit. Body ground, importante yan. Higpitan natin. Okay na yung supply ng ground. Doon naman tayo sa kabila. Yan. Ito na, okay na yung lock nito ng positive supply galing ng starter relay. Na naigpitan na natin. So, napansin ko masyado kasing mahina yung kuryente niya pag push start. Tapos pag kinikik natin ng malakas, gumagana. Pero yung starter gear natin, sa starter motor, saka yung starter, goods na goods. Ito yung CDI nya. Ito convert natin to sa battery operated. Yan. Ito yung battery operated nya. Gamit natin yung Lipan CDI.
supply ng accessories. Yung supply accessories niya, yung wire na may itim at may pula. Ito. May itim at may pula. Itong ground naman, itong ground naman, ang ano niyan, dito natin nilagay sa dalawang wire na to. Yung pure green ground, tapos yung green white, yan naman yung ground pulsar. Tapos ito naman, yung kulay blue dito, yun naman yung pulsar. Yung pulsar niya, ito naman yung linya niya. May blue na may stripe na yellow. Tapos yung ignition coil, ito naman yung ignition coil wire niya. Dito natin nilagay sa itim na may stripe na yellow. Tapos meron tayong kinumbert dyan galing ng stator. Ito yung linya ng stator. Ito, yung stripe na may pula, nakadugtong yan dyan. Binunot natin. Tapos yon, yung jump tayo, nilagay natin sa accessories line ng brake light. Ito, accessories ng brake light. Yan. Nakano na yung ano natin, nakasit up na yung battery operated natin. Ang issue kasi dito, hard starting, tapos hirap siyang i-start ng push start, pero sa kick start gumagana siya. Yan na. Yan na yung motor na sinitap natin. Tapos babalik na natin yung kaha. Pakabalik natin ang kaha, okay na. So, 2 araw po dito. Yan, na-install na. Nakabit na lahat. Start na tayo. Pa-neutral. Push start. Push start.